Kumusta na ga mga kabatang? Ngayong araw na to ay gagawa tayo ng skyflakes and egg nuggets. Yun bang kumakalat na chismis na sinasabing kasing lasa daw ng chicken nuggets? Dalawa lang ang pangunahing sangkap nito, itlog at ang skyflakes crackers. Pero ngayon, lalagyan natin siya ng green onions. Optional lang to, o pwede namang wala. Ang mahalaga, may skyflakes at may itlog ka. So, ang proportion natin ay 1:3. Kada isang itlog, 3 pirasong skyflakes. Dahil 3 itlog ang gagamitin natin ngayon, 9 na skyflakes ang dudurugin natin sa ating manual food processor. At kung wala ka ring manual food processor, pwede namang puk-puk-puk-puk lang. Hindi dapat durog na durog ang resulta. Dapat yung tipong makakapag-move on pa pagkatapos niyang mawasak. Yan, ganyan. Yung tipong nagtira para sa sarili. Para hindi masakit sa bandang huli. And then, paghahalu-haluin lang natin lahat. Ang hindi masyadong durog na skyflakes ilagay na. Ang ating green onions isunod na rin. At yung 3 itlog. Tapos nun, asin at saka paminta. Another option mga kabatang, kung gusto mo ng mas may kick at may anghang, pwede kang maglagay ng chili powder dito. And then, iprito lang natin to sa mahinang apoy. Mga less than 2 minutes lang sa magkabilang side. At pag nag-golden brown na, yun! Boom! Okay na! Okay na! Ay siya, ay husgahan muna natin ang pinagsasasabi nilang lasang chicken daw are ay tinapay naman. Uy, pinaglurulo ko yata ng mga are eh. Intay lang ha. Aba, ay chicken na chicken nga. Ay siya, mag-subscribe na ikaw ha. Sa susunod ulit, bye-bye.